Hindi masyad ni kuya. Kaway mo na ate. Tay. Invite niya sila. 20 rin ang ano nyo dito. Lupa nyo dito. Kahit iisang ano lang. Makate. 10-10. Ganun. Buti nakahanap ko yung agad ng cashier nyo. Ano. Tapos hindi pa kasama yung kuryente doon. No? Hindi pa. Pati itong ano. Binili ko itong binayar dito. Itong paleta. Hoy. Inaanto ka, hindi ka natulog isla ah. Opo. Galing ah. Ayun o, ganun pala yun, mga papi. Hindi masyad ni kuya. Ito yung mga premyo na pwede niya makuha.
biryani. And then, shawarma. Fresh shawarma.